Everyone, welcome to my channel. Okay? Right now, ang gagawin po natin is mag-assign po tayo ng users o paano siya mag-assign, paano mo i-assign yung advertiser mo, yung admin or magiging editor. So first, ang gagawin po natin ngayon, magsa-sign in ay sa Manychat. Okay? So nandito na po tayo. Settings, punta po tayo sa settings. Tsaka punta po tayo sa users. Okay? Yan. So, napakadali lang po gawin. So, yan. So, very simple lang. So, click lang po invite new member. So, kaya ko to tinuturo kasi nangyayari po to minsan sa akin. Kasi meron akong sariling page, pero iba yung gumawa. So, nang time to time na nag-clean ako ng cache ko, yung cache dito sa browser, so, na-delete, natanggal lahat ng password. So, dinisconnect ko rin yung page na yon. Then, when I try to use again, ang nangyari, hindi na ako maka-request to connect kasi nga hindi ako nagmamayari ng page. So, ni-request ko. So, i-guide ko yung gumawa na ganitong gagawin. So, ituturo ko po sa inyo. So, ang i-assign nyo po dito na kung sa Manychat is pwede yung gagawin yung admin, another admin, editor, live chat agent, or viewer. So, check lang. Yung viewer, gagawin niya, mag-check lang siya. So, I think siguro kung maglalabas dito, the role is allows team members to track both stats and views and send close data in view only. And viewers are not allowed to create any bot content. So, check niya lang yung takbo ng flow. And then the chat agent, siyempre, siya yung magko-communicate ng mga subscriber. Siya magagrant ng all required permission to manage. So, lahat yung chat support. So, ngayon, ang gagawin ko kasi, sa page ko, naghahanap ako ng chat support. So, i-generate yung link. Then, pag meron ako lahat, gagawin ko, copy, okay, and get it. So, lagay ko yan dito. Save ko muna. Then, isi-send ko to sa taong na-hire ko bilang isang chat support. Okay? So, yun po. And then next is, ang gagawin natin ngayon, pangalawa is, how to verify your Manychat. So, hindi natin to nagawa doon sa video talaga about connecting the Manychat to Facebook. Kasi nga, hindi pa natin napapansin. Pero, yun nga, saan ka mag-connect, kailangan talaga sa i-verify para malamang legit yung account mo. Okay? Pupunta lang po kayo dito sa name. And then yon recent link. So, palagay na lang natin, nag-resent ka. Okay? Again. Then, change email. Punta ka sa email address, sa Gmail ko. So, kailangan, kung ano yung email address mo, doon ka maglalagin. Okay? So, yun po. Makikita mo tatlo ng request. Confirm email. Ito, hindi na ito mag-expired. Okay? And go to yun, nag-run. So, tatlo pala siyang email. So, basta once na mag-send ka, once lang. Okay, and go to dashboard. Okay, yan. So, na-confirm, sign in. Okay. Yan, confirm na, legit na. Legit ka na. Okay, check mo. And then, yan, verified. Okay. So, dito po naman, makikita mo naman dito yung list of your Facebook page. So, free pa yung subscription mo. Yun nga, sabi ko nga doon kanina, o doon sa other videos na kailangan maging post ka kasi magagamit mo to. Balik tayo dito. Okay, check natin. Yun. Okay. So, ayos. So, ito naman po, i-explain ko. This is about overview. Dito naman makikita yung mga overview. Pag sino yung mag-send ng message, o sino magsasubscribe, o ano yung updates. And then, yun, sino yung, andito lahat po. Okay? Dito yung mga flows. So, yun lang po.
Napakadali lang. Paano mag-add ng users, paano mag-verify sa Manychat. So sa next video, more on Manychat pa rin. So, i-discuss natin. Maraming salamat po. Thank you.